Andiyan, diyan ka na. Mag-ingat-ingat ka dyan kay baka. Tay-tahimik lang yan, pero mapanganib yan. Ayos, naman ka na Jubing ko. Ay, ako, biyak ka na nalo niya. Ayos, magpahingal daw, mabali nagparaipay. Mga taman timasidan. May busmit, tirabong di pag-alala ako. Yeah, boy. Huh? Lakay! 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 Nice. Yes, my beautiful darling. Wow. Awang gatas si anak tan, lasa di timplak damdaman. Oh, no! Nakaw. May bayad ko gamit ko rin kay kwarta akong bakay. May musikal man. Kasi ano dito gatang-gatas ti anak tanga, kailangan magremedyo alakay. Don't you worry, my darling. Napanunot ako. Nasino ti mabalintang asit gam. Pagkutangan manan, kinidimse? Mandi nga ni Dim si bakay. Padin to pa'y makagatang ti kabarbarong at sinilas na ajay. Sino nga rin ti pagbulodam ngay? Kinibak bakay. Nakita ka rin di kalman. Nagadumang kwartanan. Adun sa ti utang takin ni bakan lakay. Kababain mo, baka ibagana ka samsamantalaan ta. Siyak bahala bakay. Kabisado ka din nga tao. Amo karakas na. Bago mang tadagay, ado pala ti may bagana. Kung manag-asi din nga tao. Katapon mo nga rin katong doon di taon ta makagatang kanto ti gatas si anak tan. Ang damamot ba si tabakay? Alang ang mga bigbigat ang utangan di tao. Ang dama, madistiring na ajay. Adapay may bagana kanya. Kasjaya. Kung bakit, nayan ang kami nga pabaliktad ajay. Isibaliktad mo na ti panunot na. Kasi ka na? Well, isudamok mo talang na ajay. Oh, kisti sabam. Utangam lang aro di taon, kas tapay ti bagbagang. Kung kuna lang mo tabakay. Uri kasi ni Baak, makasama ajay ti kasi nga banag. Iso nga asidig ti grasya kanya na kayo. Sapay, sino man aji grasya nga si Kanyana? Ay, sa bali mo nga, grasya ti bagbagang bakay. Ay, grasya nga saw-saw. Blessed. Kunak mo no, babae man no. Babae. Uri ado mga kanya na, duggo nga ajay. Sa bubutang pa ti babae. Sumababaakan eh. Kiti suwa, magasatan ng tulat tamat di tao. Ano ba kay? Iginistoryan talatag malmalam dito yain. Nakapanak ko na ba kay? Ay, huwag gayam lakay. Hindi ka rin doon Kistak ka karda. Para ganado sa buhay. Nice. Nagudulakit yung moment niya. Sana all. Kasta ba kay? I love you. Kakindi! Sige ba kay? Wala da murmuryo mo, love na love ka. Sana all. Love na ano? Love na kaunta. Nangataman timasidan. Baak! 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 Andito ako! Good morning, Baak. Sana all. Oh, pansit. Alam kong paborito mo yan. What is the good in the morning? Ito talaga, puro pabalagbag pa rin sumagot. Di ka pa rin nagbabago. Paya, nakuha dito. Nakaka-boring kasi sa bahay, walang magawa. Huh? Nagado nga marami. No kuma nagdalos-dalos ka di balayo. Kung nagwalis-walis ka di paraangan nyo. Di da maramid mo. Nice. Anong akala mo sa akin, tamad? Bago ako pumunta dito, tapos ko na lahat ng mga gawain sa bahay. Nabannog ka nga road. Bid lang, taya lang kami rin dam. Sana all. Sige, salamat. Parang ang ganda tumira dito Ang tahimik, malayo sa mga chismosa. Oh, magbirinda ka pa lang. Mga rawit ka. Custard cake? Baka tumaba ako nito Ang hirap pa naman magpapayat. Apay nga mintag diet ka. Nagimas timbangan. Apay sinayati paspasik siyam. Yung kaharap ko,
Talna ka man. Hindi mo ba ako papaupuin? Iwing gayam. Bit lang araw ta, mapanat lang mga alat itugaw. Mukhang masarap to ah. O, doktora, upo ka muna. Salamat. Ah, siya nga pala. Anong araw pumupunta rito si Mayla? Mapanlat at to'y aday, no mailew. Apay ah. Para ma-meet ko naman, sasabihin ko sa kanya lahat ng kalokohan mo nung araw. Nagpigsamit tama mo, madi ah. Bak? Kasir naman tarita unan. Nay, parang timan ng pangay. Eh, basta. Pati yung mga kasalanan mo sa akin, sasabihin ko. Ay, bak? Pikat man ng pangay. Ang pangay bagbagam ni Angie ata. Ay! Isang lato yun! Tak pala bigbig kinapindas ang baak! Woy, nagdakil nagbaliwan na ya. Kita mo tayo. Dati lang nga pahinantik yung karga to. Tata! Mukhang Diyosan. Antes pa pala. Di ba kasi sa kulong baak? Kaya masona. Di kaya na bumagkat ikinaban. Kaso, madilas may patato. Tumanong. Arito'y kamanin nga mang sursur down. Nagmayat ng titungtungan mitatay. Apay, arte ka manayin. Kung dalang mo ibagak kanyam, importante aja. Dapat duwata lang makamaw. Anadi ya. Tabra Jinay. Diyan ka muna, Angie. Sige lang. Apay, naman tayo bagamon niya. Takal nga problema ataw. Anadi ya. Ibang nga din ah. Pautang ka man. Kisti sabam, kunak no anadi. Di ka pa nakabaybayan. Umutang ka manayin. Anan niya, tiwarta. Mga nga pagkatang tigatas di anak ko. Awante may tid ko kanya maon. Awang ka no. Nakita lang di ka naman nagatukartam. Nagastos kun ah. Sige, hindi na pabulutan. Ipulong ka kini Mayla. Rumor ka ni Ima di kalman. Apay. Tulod ko lang medyo pagbubraan na. Tulod ka no. Sigurado ka? Iwain, tsaka gayam kami lang with ni Emma. Pag-gayam. Baka sabahan ng gayamatan. Kung tupay may tulod ni Mayla di pagbububraan na. Inaira na lang mit ah. Ala, pabulutan na namatay. Ato na eh. Mangtud mo lagayang basta. Para sa ipang buhay mo. Bear brand, para sa kinabukasan. Nimal ka, nagadong ambaw. Sakit dyan na eh, napanglis ni Anjane. Apa si daan nga mabanglag? Siguro, Dan. Matim kahit ko. Yagad ko lang nun, tada masita di balay may. Anje, sabi ni Baak, nabanglis ka na. Ano? Ukis ti sabahan natin. Gawit ka, isturbo ka, tungtungan mi. Kung madya kahit bumalis nga ay, mabalin mo. Sarra kumanga, di paggatangam ti gatas. Ibang gayam ya. Siguro, Anje, dyan ka na. Mag-ingat-ingat ka dyan kay Baka. Tay-tahimik lang yan, pero mapanganib yan. Ayos, naman ka na na-jubin ko. Palabiro din pala si Andres. Ay, perme. Ay, Miss Tenti, kinaloko na aday kumpara sa akin. Ay sus, pahambol ka pa. Huwag ako baak, kilala kita. Dami mong alam. Kumain ka na nga dyan. Ano pang kakainin ko? Tinangay na ni Kuya Andres. Ay, oo pala. Itong pansit mo lang kainin mo.